wala. Magkano ba? Sa... Oh, sige. 700 daw. Ito ako magkano gusto mong ibigay. 100. Lens the cloud sa pakadet. Diba? Uy, yun dahil nakala na doon. Sa 50 kami eh. Ah, sige. Pwede na yan. Pera naman yan. Ano na ngayon? Ay, dahil ganito na lang. Pag nag-ano ko, alam mo sa mga bet. Isa mo lang yun. Wala nang sure na sure. Lang anong time sila magkano? Para lang. Baka na-tempuan lang marami kayo. Pero para sure na, yes or no yan. Ako lang. Ay, para tayo na namin. Hindi, sige. Kapag ganyan, Maxwell? Huli ko pa lang ngayon. Sa back ko lang. Ako ka, kapag ka. Ay, huwag ako. Nung just tapos, oo, mag-lunch. 3-2 na. Sabado. Next week ulit. No, ingat ka, ingat, friend. Ay, bye. Magiging pa kami nila. Oh, yun. Ay, sige, sige. Pag-inom na. Mga gusto nila. Sir, gusto nyo? Doubles? Balik kasi sa ego ka. Baru sa kailangan. Magigado ka. Wah, yang bisa nih. Ano ba naman sila? Lalo pang 95. Ang iba ko din. Ang iba ko din. Hindi lagi. Nagkat-kat ko na yan. Excel. Magkano yung bawali? Ay, nagkat-kat di ba magbalik yapi? Ay, may si yapi na nagbalik na talaga. Paling nag-drink ko. May Okay. ride na. Hindi naman na pala yung sinipay-sinan eh. Tinunang din. Ay. Okay, sige na. Ba yan? Competitive naman yan? Kaya ako nagkaganila ako competitive naman. Mag-Indian yung pagsabayo ka rin. Kaya naman, kaya video pa yan. Ali ngayon eh. Ali ngayon eh kasi. Oh, Pichoy ako rin naman. Wah. Sige kami ata ko. Last niya kan natin. Last na rin Pichoy niya. Wah. Kapag Saka hindi rin Pichoy. sige bro. Kita Kita ngawit eh. Ba't maluwal? Oo, pati pasok Wah. May tumatay ka bro. Ay, kung magkawala ni Hawit. Wala na. Hindi na ko itang sense nito tayo. Natalo. Hindi ka discount, di ba? Ay. Ano ba nito? Ang palitan natin, di ba? Yung mga si Waiga eh. Oo. Si Kaya na, di ba? Pero di ba? Marag marag ba? Dapat kung magdanigit pa mong magiging kitang sabihan na ng kain. Dapat nagbili din. Kasi sulat pa kami. Kaya pa. Ang mga pala mga kayo, mga lukulo kayo. Pero 120. Awik maglabas na.
Ito sana kasi. Napapaglas na yan, talon, may ngasiwan. Tama to. Pangarot naman. Palago. Palago. Borta mong mana lagi? Borta mana lagi yung nagmula? Central lang siya namin yan eh. Central lang kita? Ano itong pinaka-risk eh? Wait, tama to. Balang mo mag-closing na eh. Magkakakamit lang mag-closing din. Ano yung tsaka po yung si Mama Saya? Walang Mama Saya. Yan nila. Yung pang-pingit na ako. Balo mo kasi balong Mama Saya mo, kunay yung makalalang mga niyan. Kaya dakal para ng alwan, makaharap na ka rin kaya. Palagi mag-check yan. Oo. Kasi balo na yung kaya. Pwede ba? Tsaka itong taga-basa, makakasubuyan. Ito lang, may makakasubuyan kaya. Hindi na ako nakakasabi ng Iglesia naman. Sabi na mo din yung anak ko. Ito mo. Ay, alin kayo mo. Kaya kita pa ng priority kasi. Ay, din. Siyempre. Unless kung nandito yung tatagin kumagat naman. Ay, ito problema. Tangkap pa kasi ay Kakay ka? Join light. Lagyan man makwarta ka na po niya. Pwede ka. Wala na. Sakto Ala ko. mo pagdapit. Sakto ko. Oo, yung kumusta ako. Sakto ka. Sakto ko mga mamayag bills. Eh, wari ba naka-stop na isa? May ko pa. Ako na UPS ko naman ito. Brian, Brian. Nag-i-issue ko mababa. Dito ko tinas. Kasi ito pa rin. Ito yung pangkulin ni Mami mo. Tigpagsak lang yan eh. Sana pinsaban yung game mo para sa Sunday may hours. Tupad? Ba't kami Sunday 2 p.m. Nakawari nga ka ba? Atin men. Eli, alam nga kayo video. Nakakita. Tignan mo. Ano naman na ito? Dapat ano? Ito si Kiram yan lang. Dapat ano? Kaya manabano si Mang Facebook. Malaki lang. Kaya ka na rin malaki. Dalawa ko doon na aplikado ng list kasi. Kasi manakit ko, no comment ko pa ako. Dalawa ko doon na kay Christmas na yan. At tumitak mo rin malago. Maribayad ba? 7. Ay, dali na ako. Galang na yun. Kaya galang na yun. Pwede lang naman sa cell mo eh. Sentiment ka tao. Pwede lang karta ko. Kaya. Yan ang tanah. Pwede na yun, may kadual yun. Mata na ka rin. Meron ka pa. Bigyan na ta, bro. Palit lang natin yan. Pero nung walang mabiyan, dyan na ako regang tayo. Ay, pwede ta. Ano ba niya yun eh? So, magpa-reserve ka talaga dapat? Biglang meron ka niya. Pa-reserve, dito naman yung ice record. Kaya hindi mo rin nga, sino mo tayo.
talagang Eh, sabi ko kayo, tubig ako, mag-work na ako. Nasa eh, ginagawa. Ibang ginagawa. Wala? Hindi ako. Uri natin na niya minsan, hindi ko talaga ako naman ito. Pero pipeo na ako na yung i-skip sa bintana naman yung about religion. Alis na, alis na. Eh tayo, nung may bali yung tato, pero eh tayo rin naris. Ano ba yan? Yan, kahit na. Ano yung... Oo, ang pinaka-respect ko pa rin. Wala, ko rin ka, test na ako mo. Kaya mo siguro Bisaya o turn niya po. Ay, puri na ako pa kung mamaya. Kasi dapat sabihan na tayo, ayaw mo na kailangan nila o i-acting bago na talaga makaikin. Ito mo rin, sasablay ka. Hindi mo yung Ano, expect naman takapit. Ano, isipan na ba? 1 year pa. ano na, talaga. Siyempre, kung talagang visa na ka, hindi mo na kailangan isip yan eh. Pero kasi, Ganun yun yung pasta. Image niya ito. open. Maka-realize yan. Yan na, try ko. Oo, pag-try ko, pero wala na naman. Diba? Para kapal. Okay. Eh, madubi ka na ako. Sabi ko, bigyan na. Kaya Ben Keng, sabi ko, next na lang. So, na ako na yan. Talagang uri ka talaga. Wala ka din kasi everyone sakit. Kasi wala nang hindi na kami invest. Wala nang invest years. Pwede. Pwede pa. Kasi talagang para yung kami mo pa invested. Wala kami mag-buhay. Hindi talagang pinag-check. Eh, ako na po ko kayo. Sabi ng Marvin din. CS na rin. Ano? Naglalabas ang bilik. Kaya man. Kaya ko. Pero kapilan pa ba? Kapilan pa ba? Wow! Uri kita ta. December pa, nag-iwan ko. December mo kayo dito, okay? Full black. Black okay. Kaya okay. Nakatin ka ito. Ha? Pwede dalawa. Stop din kami.